Hello po, welcome back sa aking channel. Magandang araw po sa inyong lahat. At galing tayo sa Caloocan City. Medyo hinapon tayo kaya nagmamadali tayo ngayon kasi meron pa tayong shuttle mamaya alas 4. Ang time check po is 2:53 na ng hapon. At meron tayong shuttle mamaya alas 4 ng hapon. Papunta tayo ng Cavite. At sa ngayon po medyo nagmamadali tayo kasi medyo late na tayo ngayon. Ayan, nandito po tayo ngayon sa North Expressway sa may Caloocan po. Kailangan natin magmadali mga Oragon. Ayan, ataw-ataw ng kaunti kasi medyo late na tayo. Mag-i-skyway tayo, stage 3. Ang problema lang sa skyway, hindi ka makapagpatakbo ng mabilis. May minimum speed limit lang sila na 60 km per hour. Pero dito mga Oragon sa North Expressway, nasa 80 pa rin yung speed limit. Kaya medyo makakataw ka na hanggang 80. Minsan lumalagpas pa siya ng 80 or 90. Basta ingat-ingat lang tayo sa pagmamaneho or pagdadrive mga Oragon. Ayan. At aakyat tayo ng skyway ramp, 300 meters na lang. At doon tayo dadaan para hindi tayo natatraffic sa baba. Ayan. Mega love shoutout po sa ating mga kaibigan sa lahat ng sulok ng mundo, sa lahat po ng mga OFW. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, aakyat na tayo ng ramp ng skyway. Shoutout po sa lahat po ng ating mga viewers at mga silent viewers. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, paakyat na po tayo ng skyway stage 3. Dito tayo dadaan mula Balintawak po hanggang Makati. Ayan, titingnan natin kung ilang siguro sana makuha natin siya ng mga 30 minutes kasi magpapahinga pa tayo. Pagkatapos natin magpahinga, mag-shuttle na naman tayo sa Cavite. At medyo matraffic ngayon sa Parañaque. Hindi po kasi tayo nag-expressway papunta ng Cavite kasi meron tayong dinadaan sa Sukat, Bikutan at Parañaque sa may San Antonio. Ayan, at nandito na po tayo sa may bandang Balintawak, Quezon City. Nasa taas na po tayo ng stage 3 skyway. Ayan, at ayos-ayosin natin yung ating camera kasi medyo nakatabingin siya ng konti. Ayan, okay na siya. Shoutout po sa ating mga kaibigang OFW. Ito po yung stage 3 skyway, South Luzon Expressway. Nagmula po tayo ng Balintawak, exit po tayo ng Buendia. Hindi po natin alam kung ilang kilometers yun, pero sana makuha po natin siya ng mga 30 minutes or less than 30 minutes kasi magpapahinga pa tayo na kahit mga 20 minutes man lang na pahinga ay okay na yan. Tapos hataw ulit tayo ng Cavite kasi meron tayong shuttle doon. Ayan, medyo yung pinuntahan kasi ng aking kasama na nag-home visit, medyo tinanghali inabot siya ng hapon doon sa may Quezon City, sa may hindi ko maakala kung anong area ng Quezon City, pero nasa Fairview po. Nasa area ng Fairview. Pagkatapos po namin doon sa may Regalado or Fairview, dumiretso po kami ng Caloocan. Medyo malayo-layo po yun, kaya dapat dire-diretso na lang po sa Caloocan para nakabalik ng maaga at nakapagpahinga naman ng maayos. Ayan, bawas tayo ng speed kasi baka merong nang babaril dyan kasi merong kubo siya. Ayan, pag may kubong ganito mayroong yung namamaril ng speedometer. Yung mahal pa naman ang bayad ngayon sa pagtutubos ng lisensya dito sa skyway. Tutubusin mo yan sa Quezon City pa.
iba kasi sa Lipa pa yung paningit nila, sa Lipa pa pinupuntahan, napakalayo, napakalaking hassle naman po sa mga driver. Kaya shoutout naman po, sana kung kayo manghuhuli, wag naman po yung malayong tutubusan. Pag nandito po kayo sa may party ng Makati at Quezon City, sana yung paningit nyo kinuha nyo na lang sa Quezon City, wag lang sa Lipa, na napakalaking hassle po yan, napakalaking abala po sa mga kagaya kong driver. Ayan, shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigang OFW. Ingat po kayo dyan sa abroad. Ayan, nandito pa rin tayo sa may part ng Quezon City. Hindi pa rin po tayo nakakalagpas ng Quezon City kasi umakyat tayo ng Skyway doon sa may part ng Balintawak, sa dulong-dulo po nitong Stage 3 or Skyway. Ayan, medyo hanggang 60 lang po takbo natin. Kung napapansin nyo po ay medyo mabagal yung mga sasakyan dito dahil may speed limit po dito na 60 kilometers per hour lamang ang takbo. Mahirap po mahuli kasi dito, napakalaki ng babayaran. May bali sana akong camera, bahala na magbayad yung bahala na magbayad yung aming opisina. Kaso hindi, pag nakunan ka dito ng overspeeding, uhuli ka pag-exit mo ng pag-exit mo doon po sa bababa mo, re-exitan mo. Kaya ko, exit ako ng Buendia. Baka ka na ng buhaya ron. Yung buha ka ng buhaya yon, nakanganga na yon, 1,500 buwan volta rito. At pagpapaguran mo po yung 1,500 maghapon or hanggang mamayang hating gabi. Yan, may toll gate po. Only in the Philippines, a lot of toll gate, bayad dito, bayad doon. Tayo naman po naka RFID, kaya dito tayo sa RFID. Ayan, mega love shoutout po sa toll gate. Ayan, toll gate ayan, mega love shoutout sa Kahira. Nakaharang si Manong. Ayan, 2,470 ang ating laman ng toll gate. Ayan, inubo sa kakadaldal. Ayan, sa kakadaldal ni Os, inuubo na. Kahit tayo ng candy ng mga Oragon. Ayan, at mega love shoutout po sa inyong lahat. At pag-exit natin, meron na naman toll gate. Ano ba naman yan halos lahat na lang binabayaran. Nako po, sa Pilipinas, pag dumaan ka sa malalaking highway, magbabayad ka. Hindi ka kaya nang tayo nasa abroad, nasa Middle East tayo, ang lalaki ng highway doon pero walang bayad. Ayan, nakalagpas na, nandito na po tayo sa may banda ng Quezon City or Quezon Avenue. Hindi pa rin po tayo nakakalayo. Ayan, nandito pa rin tayo sa Skyway. Siya nga pala mga guys, dito sa dinadaanan natin pagdating ng hapon. Nako po, kasumpa-sumpa itong daanan na to kasi pagdating ng hapon, every time na uuwi tayo, makikita mo yung traffic hanggang doon. Mula sa umpisa sa may airport, matraffic hanggang doon, hanggang Magallanes muna yan, or dito lang muna sa may part ng Magallanes po. After 1 hour, nako, yung traffic dito sa may buwit sa may airport, umaabot na ng Nagtahan. More or less mga 5 kilometers na yung traffic. Tapos pag minalas-malas ka, papunta ka ng south, pagkalagpas mo ng airport, kala mo wala ng traffic.
Pag pinalas-malas ka hanggang doon sa may Bikutan uli. Ganon sila. Ganon ka-traffic yon. Another 3 kilometers yon. 3 or 4 kilometers. Kaya hindi na nawala yung traffic. Kakambal na ng buhay ng Pilipino yan. Ayan, nakala ko kasi nung ginagawa tong Skyway, naiintindihan ko yung traffic niya sa baba. Sabi ko pag natapos yung Skyway at marami nang pwede nang daanan itong taas, luluwag na. Ganon din pala eh. Pati sa Skyway din pala eh, matraffic eh. Hindi ko alam kung paano solusyon ang gagawin ni Pinoy, ng mga Pilipino dyan eh. Pag sa baba ka naman dumaan, ako po, ubos yung gasolina mo, yung sweldo mo sa buong isang araw pang gasolina lang. Lalo na doon sa mga service road. Grabe. Yung motor nga po eh, hanggang Alabang eh, umaabot ako ng 45 minutes eh. Samantalang kapag walang traffic, ang takbuhan ng motor yung mga 20, siguro mga 30 minutes or pinakamatagal na 30 minutes. Medyo sumisingit-singit pa yon. Minsan nagkakamote rider din nagkakamote rider din si Hoss kapag naiinis na sa traffic. Wala eh, buhay driver talaga. Ayan. At medyo malapit na tayo sa Nagtahan. At yung part yung nandito sa bandang kanan natin eh, part na ng Maynila. Pero yung nasa bandang kaliwa natin ay part pa rin ng Quezon City. Ayan. At sana nga po eh sa darating na taon na medyo guminawa naman ng kaunti yung ating buhay. At ang hirap-hirap ng buhay sa ngayon. Kapag hindi ka kumayod na hanggang gabi, wala kang kakainin kahit hindi. Kaya si Hoss pumapasok ng alas 4:30, nagkatrabaho na tayo hanggang abutin tayo ng minsan naabot tayo ng alas 7:30 or alas 9:30 kasi depende sa traffic yan mga Oragon. Depende sa traffic yan guys. Lalo na ngayon medyo may nasirang footbridge doon sa may part ng Port State sa Parañaque City. Kaya medyo nahihirapan tayo kasi mamaya bumper to bumper na naman ang traffic doon. At medyo malayo-layo pa yung sa ating paghahatiran. Kasi may dadrap lang tayo doon sa unahan at doon sa may part ng nasirang footbridge na yun. Ayan. Kita nyo mga guys, maraming sasakyan dito pero ito ang tinatawag na Skyway. Dapat dito expressway medyo nasa 80 kilometers per hour. At doon naman sa may mga curb or mga kurbada, bahala nang dumiskarte si driver kung babagalan niya or bibilisan niya ang kanyang buhay. Kasi hindi naman talaga siya masyadong kurbada. Ayan, hanggang dito na lamang po ang ating vlog. Maraming salamat po at may galap shoutout po sa lahat ng mga kaibigan nating mga OFW.